Ayun. Tulog-tulog. Binabantayan namin yung sarili namin. Baliktad na guys, baliktad. Kapon ka. Starts 7 in the morning, and there is a Thailand. Update mama. Hi mama, I'm in Thailand now. Ayun. Thailander mga. May robot dun. Punta. To the moon. Ayo, what's up? It's your baby boy Dancy back at it again with another video. So for today's video guys is nandito na kami sa Thailand. Agdi na naman. 1, 2, 3, go! Thailand! So, na ano kayo guys no? Na ano kayo sa damit namin guys kasi same day lang yung ano guys, day 00 yung dati oh. Day 00 yon, tapos ngayon day 1 na ngayon. So, nandito na kami ngayon sa Thailand ngayon guys. So, nandito pala yung ano guys, Miss Wari Travel and Tours. So, thank you pala Miss Wari Tours, Travel and Tours. Ikaw pala si Miss Wari no? Ako si Ay, Miss Wari, Mr. Sorry. Ay, hello sa Dansoy Vlogs. oh yes! Thank you very much. So, saan ba tayo ngayon? Anong location natin ngayon sa day 1 natin ngayon? Miss Wari, Kois. So actually kakarating na namin ng Thailand ngayon lang talaga. So ngayon nahanapin namin ang sarap, gusto namin mawala ngayon dito sa Thailand kasama ang Bisaya Squad. Yay! Antayin niyo po yung mga vlogs nila, sobrang matutuwa kayo. So, Ang guys, daming aral. Abang-abang kayo guys ha, kasi ano to guys, Thailand trip na vlog to guys, as in daily vlog to guys. Kahit nandito kami sa Thailand, mag-vlog kami guys ha. So, I-share nila yung daily life po dito sa Thailand. yes! Anong tulog-tulog? Binabantayan namin yung sarili namin. Okay na yun. So guys, nandito din kami ni Japet guys, na parehas kaming first time dito sa Thailand. So, First time namin lumabas sa Pinas guys, so anong masasabi mo Bishi na ano? Nandito na sa Nandito na sa Sabi ko lang guys, sawadika. Sawadika. Abe, anong meaning ng sawadika, be? Ay, nya, hello nya. Sawadika na yung hello. Oh, hello. Bishi, tama ka na dito, Bishi. Ano, may matik. Hello ba? Hello, sawadika, pero sawadika. Sawadika. S-A-W-A-D-I-K-A. Wow, tama. Ano, hindi alam mo yung spelling din, guys. Kaya nagtanong ako eh. Guys, alam nyo ba yun, guys, na si Yu yung nag-OOTD sa akin, guys. So, etong OOTD ko, guys, no, si Yu yung nag-isip ng OOTD ko. Tapos, sa kanya tong, ano, guys, sa kanya tong polo, ay, long sleeve na binili niya sa Ukay-Ukay. So, nice. Old Navy yan. Bakit Ukay-Ukay yan, guys. So, outfit check ko, guys. Ito, oh. So, siya yung ano ko, guys. Ano yan? Tawag ka ng designer dito sa Japan naman. Dito sa Thailand, guys. So, thank you very much, you. So, na lang yung susunod pa niya. so, mga outfit, guys. So, thank you very much, you. Ito yung artista van namin, guys. Oh. Artista van. Mag-hi kayo sa vlog ko, guys. Oh, yun. Guys, ano, vlog wars. Let's go, vlog wars. Guys, parang wow, love you. Wow, man, napay casino na sarap. Kanang chandelier. Chandelier. Yeah, chandelier. Sanduga. Guys, may napansin ako dito sa Thailand ba, guys? Tingnan nyo, guys, ha. Baliktad yung steering wheel, guys. Oh, baliktad yung steering wheel. Sa atin, guys, sa sa Pinas, dito yung driver. Tapos ngayon, dito na tayo, guys. So malilito talaga tayo, guys. So tara na, sakay na tayo, guys. Ayan, guys. Ito yung sasakyan namin ngayon, guys. So, hi, guys. Okay lang ba kayo dyan? Okay lang sa'yo. Okay, Sobrang comfy. O, di ba? Sobrang ganda talaga, guys. First time ko makasakay ng ganitong klaseng van, guys.
Kasi kakaiba talaga guys kasi may ilaw sa sa itaas. Sa Pinas pa to, wala guys. Pero nice pa rin. Pero ang mas kakaiba talaga guys. Oh, tingnan nyo guys. Oh. Baliktad talaga guys, baliktad. Kaya tingnan natin guys kung paano to magsisimula yung araw natin ngayon guys. So, tara, let's go. Samahan nyo kami. Let's go! Ito yun, sir. Pratunam Market. Pratunam Market. So guys, nandito nga pala kami sa Pratunam Market. So parang tong Divisoria sa guys, sa Pinas. Pero nandito kami sa Thailand ngayon, tingnan nyo. Oh. Ganyan karami yung tao dito guys. So guys, binadi-body kami guys. Kasi dahil sobrang dami natin, divided by 3 tayo. Oh. Ay, Kami tatlo ni Apet and Ibishi, Kiroy and Teo and Snake. And later guys, mag-vlog ako sa channel ko. Kayong tatlo, mag-jowa challenge yung tatlo. kami tatlo ni Ah. Apet. Ah. Ano, love triangle yan? Ah. Oh, ikaw bahala kahit ano. Ako bahala sa inyo. Oh, sige. Subscribe kayo, medyo mal dito. Wala, guys, tingnan nyo guys, pineapple. Tapos, tingnan nyo guys, mga street foods dito guys. Oh, may saging din dito guys. Oh, tingnan nyo. Wow, may ginanggang na saging dito guys. And guys, tingnan nyo guys, may mangga pa dito guys. Oh. Thank you. Oh. So ayan guys, may pera na kami ng Thai baht. So pwede na kami makabili ng kahit ano dito guys. Kasi hindi ko alam kung paano gagastusin to guys kasi hindi ko alam kung magkano tong ano ko. Ano yan? 6,000 pesos. 6,000 pesos. Magkano ba lahat yan? 3,000, di ba? Hindi ko alam eh. Yung isa nito, 20, 20, 20. Times 2 mo na lang daw guys. Tapos ito, ano pa to? 000 lagi lahat. Walang laman yan. Bahala na to guys, sila na bahala. 1,000 daw, 1,000. Ay, 1,000. 1,000 to guys, so. Bahala na to guys kung saan naabot ang 6,000 or $100 natin dito sa Thailand. Bumibili sila ng street foods dito guys, so. Tikman natin guys. Tikman mo, sige, tikman mo Bishi. Chicken yan, chicken. Chicken yan. Chicken nugget. Kamusta? Guys, parang chicken guys. Lasang chicken, oh. So, ngayon guys, nandito kami sa Chocolateville. So, alam ko guys na maraming chocolate dito guys, kaya pumunta kami dito sa Chocolateville. Totoo ba, Kiroy? Buhol to eh. Dito, whole Thailand na to, Kiroy. Ay, wala. 100 baht ang ano dito guys, ang entrance. Napakasulit. Bakit? Yung 100 na yan, pwede mong i-consume yan. Kung consumable. Sa pagkain. So, kakain tayo ng mga chocolates Kape doon. tayo dun. Bawal ako kapigoy. Okay, guy. Masarap ang bawal. La, bad influencer. Guys, babayad na tayo ng 100 baht. 100 baht. Is this okay? Okay. Kapun kap. Tapon ka. Thank you very much. Tara guys, pasok na tayo guys. Let's go! So ayan guys, kumakain na nga pala ako ng ice cream. Chocolate ice cream. Sa Chocolateville. O, diba guys? Dami sasakyan dito. Tingnan mo guys. Daming Sakanan. vintage. Vintage pero hindi na umaandar. Pero vintage pa rin. Umaandar nila yung pag-andar nila. Umaandar. Pa-aandarin nila. Nice. Wala. So ayan guys, kakain na kami. Ang ulam namin ay shrimp. Let's go! Dito kami sa Sugbo Mercado ng Thailand guys, no?
Bibili sila ng mga exotic food guys. Kakain sila guys. Hindi ako kakain ng ganyan guys. Pero titikim lang ako mamaya guys. Kakaiba dito guys kasi maraming tao guys. Pero maganda siya guys, promise. Sobrang colorful guys, oh. Tingnan nyo guys, parang hindi talaga dito sa guys. Parang hindi talaga Pilipinas to guys, oh. No? Pero hindi talaga Pinas to, Thailand to guys. Sobrang colorful talaga dito sa Thailand guys, oh, di ba? Guys, marami kayong pagpipilian na mga damit dito guys, mga guys, oh, di ba? Sa tabi-tabi lang yan guys. May Uniqlo pa yan guys, oh. Ang Mahal is 200 times. Ang mahal. 200, sando lang. Oh, bitaw. Buti pa sa Pinas, no? Shopee na lang guys, Shopee or Pilipinas. So yun na nga guys, nandito na kami sa capsule na hinigaan namin. Capsule. Ano naman? Wala. Nawa na mo. Nawawa na kasi na ko guys, namunas na ako. Sobrang fresh na namin guys. Oh. Ay, hindi pa kami naliligo guys. Ay, Pero na ako guys. Nakapag fresh lang. Lamos na ako guys. So, Sana. okay, so hindi na ako nakapag-vlog guys no. So papakita ko lang sa inyo yung mga montage dun guys kasi guys, sinulit ko na lang yung oras yun guys. Nag-enjoy na lang kami guys. Basta yun yung mga lahat na nangyari sa day 1 namin guys no. So ngayon guys, Susunod guys is dito na naman. Kasi yung Yes. ngayon na vlog day 1. Oh. Yung kahapon day Day 0. 0. So bukas na naman guys, day 2. Dito na. So guys, abang-abang kayo sa mga Thailand trip na main vlogs guys. Subscribe Yes. kayo kay James Okat guys, kay BC Busy guys. chapter kasi And dance grabe vlog. yung vlogs nila is Ang grabe. two vlogs everyday. Vlog wars kami guys, nag-vlog kami sa Luxury. Lalo na yung aking Two channel. vlogs G. Two vlogs every day. Two vlogs a year. every year. Oh guys, dito ako na po tatapusin yung day 1 na vlog ko at magpapahinga na naman kami para may energy kami bukas Yes, na vlog. syempre. So, dito ko na po tatapusin yung vlog ko. So, hanggang sa muli. Akala ko, dito ko na tatapusin para may energy kami bukas. So, Ay. dito ko na tatapusin yung vlog ko para may energy bukas. Ay, Parang ganun na guys. Basta guys. joke That's lang. all na. Paalam na guys ha. Matutulog na kami. See you sa day 2. Day 2 na vlog ko guys. So, See you tomorrow, guys. bye-bye. Let's go.